Dai. Guys, aku kape ba kay. Ito sila na nalay ko tawis ako kape. Magkutas ako, pagbuhat sa diha. Dai bagay. Ito sila. Pagbuhat ba, pinamauman. Dara. Kape? Oh no. Dini ma, oy. Saan di kape ha? Ito baga tong kape, no paborito. Paboritong kape ka nili ay kape man eh. Dini ma, katong kape sa kay ito sila na rin para sa. Ito paborito. Katong paborito ng mga kape. Di sabi. Sana all. Mama kaya yung paborito mo. Dara oh. Mauna. Ay mong paborito. Ano ne? Mo ne. Sa. Oh. Grabe. Hoy! Grabe, magkakaroon ng kape mong paborito. Ano yung paborito ng kape? Sana all. Wala. Na. Ikaw sa, taga sa. Hawak ko, gita-gito rin mo. Gato ka, di ko veterano na amahan o inuog nga na. Anak, liwan ni anak, dalawa. Sige pa. Sige. Akoy mo ganon, oh. Anak din ng veteranong para inom.